Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Hello! Hi! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Acero. Tama po kayo, ako na po ito si Errol Dakame. Para po sa ating episode ng Kamaong Acero ngayong araw po ng Lunes, Abril 30 taong 2018, bisperas po ng Labor Day. Isa pong mapagpalang gabi sa inyo pong lahat, especially sa mga overseas Filipino workers. Sa lahat pong mga Pilipinong nanonood at kanina pa ho nag-aabang sa ating palatuntunan, hi and hello! Sa mga nasa Metro Manila, mga karatig na lalawigan, Central Luzon, Calabarzon area, lahat pong probinsya at mga key cities sa buong bansa. At siyempre pa ho, special mention ang mga barangay. We have 42,000 barangays in the Philippines. Kumusta po kayo mga kabarangay ko? Dami-daming complaints ang nakakarating ngayon sa Leader News Philippines sa palatuntunang Kamaong Acero. Bantay kayo sapagkat iisa-isahin po natin mamaya. Tayo po ay all systems go para sa ating panglunes na edisyon ang palatuntunang Kamaong Acero para po sa mga balita at sa mga isyong dapat po nating maipagbigay alam at mapag-usapan ng intelektual. Alright, sa simula ng ating palatuntunan, heto na po ang mga naglalagablab na issue sa ating bansa. Palasyo, idinipensa po ang pagsasapubliko ng PDEA sa Barangay Narco List. Siyam na pong kapitan, 117 kagawad, dawit sa droga! 20 barangay officials kinasuhan ng ombudsman o sa ombudsman ng DILG. 50,000 pesos na reward nakalaan po para sa mga pagtuturo sa killer ng barangay kapitan sa lalawigan po ng Capiz. Resulta naman ng UPCOT 2018 inilabas na. Lahat ng island resort sa bansa maghanda na rin sa posibleng pagpapasara. At OFW deployment ban sa Kuwait, nilinaw ng palasyo na hindi ito permanente. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Acero. Ang ating contact number sa studio po para sa nais mga makarating, magparating, makipaghuntahan, makipaghalo bilo sa ating palatuntunan 0995-148-3605. At huwag niyo pong kaliligtang i-like, mag-comment at i-share ang ating FB page, pati na ang ating YouTube channel. Tayo po ay live na ngayon sa dalawang social media platforms natin, ang FB at ang YouTube channel. At binabati natin ang ating kaibigang Penny Bautista Sabando, nagmamayari po ng Wow News FM Palawan. Dalawang himpilan po sa Palawan, dyan po sa Rojas Palawan at sa Taytay Palawan, na isinasahimpapuwid po ang ating palatuntunan. Alright, sige po. Siyempre, sahog ng ating programa ang mga report ng ating Leader News Patrols at ang ating pakikipag-ugnayang direktamente sa mga taong nasa likod po ng balita. At tayo po ay hindi po
Hindi po magpapapigil kahit anuman po ang mga hamon ng panahon, kahit wala po tayong intelligence fund, kahit wala po tayong countrywide development fund, kahit wala po tayong pork barrel. Ayan, tuloy po ang ating paglilingkod. In the control is Engineer Oliver Licot. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat pong mga bansang inaabot po ng ating online broadcast sa Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, sa Riyadh, sa Oman, sa Jordan, kung saan-saan pa sa Middle East, sa Asia Pacific, sa Europa, sa Asia, sa Amerika, at kung saan-saan pa. Welcome po kayo sa ating pagkatanghalang palatuntunang Kamaong Asero. At dito po sa atin, welcome po ang lahat. Welcome po ang inyo pong mga comments, remarks, positive, negative. Yan po ay bukas para po sa ating palatuntunan. You can freely state your comments immediately beneath our live video sa Leader News Philippines page. Yan po ang ating patunay ng freedom of expression and freedom of speech na hindi po natin kini-curtail. Ayan, sige po. Unahin na po muna natin ang report ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan. Sa oras pong alas 6:47 na po ng gabi. Ang ating partner Jojo Sikat ay kahit gabi na trabaho pa rin. Mga kaibigan, live po mula sa Senado ang ating Leader News Patrol, partner Jojo Sikat. Partner, magandang gabi na sa iyo. Go ahead please. Partner Jo. Partner Jo. Saglit ha. Saglit partner. Hindi pumapasok. Saglit eh. One more time. Okay. Yes, magandang hapon dyan sa mga error. No? Kanina nagtungo tayo sa press conference sa may Cafe Adriatico ng mga grupo ng labor group. Ano? Kung saan yung nagbabalay ito labor group kay Pangulong Rodrigo Duterte na simula ngayong araw hanggang bukas ay critical period ng Pangulo para makapag-desisyon na para pirmahan nga ito executive order na naglalayo ng pagbabawal ng contractualisasyon sa bansa. Sa punong balitaan, sinabi nitong Trade Union Congress of the Philippines spokesman Alan Tandusay na umaasa pa rin sila na lalagdaan ng Pangulo itong executive order bago matapos ang araw ng paggawa bukas. Aniya kanilang susubaybayan ito magiging pahayag bukas ng Pangulo sa Labor Day na maaari pa mabago ang isip ng Pangulo matapos na ipasa nga sa Kongreso yung pagsasabatas ng anti-contractualization law. Sa panig naman ni Anak Pawis Party List Representative Ariel Casilaw, nagbanta na ito na kung mabibigo ang Pangulo na lagdaan ng EO, tiyak na ang magdurusa dito yung mga kandidato ng PDP laban sa midterm election. Aniya kapag nadismaya itong mga manggagawa sa pangakong napako ng Pangulo, tiyak yung mga kandidato ng Administrasyon Duterte magdurusa sa nalalapit na halalan dahil sa hindi nito pagtupad sa pangako ng panahon ng kampanya, nawawakasan na itong kontraktualisasyon sa bansa. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines ng Bulan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner. Live mula po sa Senado. Thank you. Alright, sige. Alas 6:50 na po ng gabi. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, muli, ang ating pagbati po sa mga kanina pa ho nakatutok sa ating palatuntunan. Huwag kayong mahiya at tayo po ay bukas na bukas para po sa inyong mga comments and mentions.
At kung mga nais pong magpabati ang inyong tropa-tropa dyan, feel free, ano? Feel free. Samantala, bukas na po ang Labor Day. So, ayon nga po sa report ni partner Jojo Sikat, ang labor sector ay talagang nakaantabay. And they use the terminology critical period para po sa Pangulo na tutuhanin ang kanyang campaign promise and commitment that once he became a president, ay wawakasan niya po ang contractualization sa ating bansa na alam po ng Pangulo na siya pong nagpapahirap naman at dahilan kung bakit nawawalan po ng security of tenure sa trabaho po ang lahat ng manggagawa na isinasailalim po lamang sa tinatawag nating labor contracting only. Ayan, so sige. Dahil lately nga po ay sa halip na desisyonan ng presidente para bagang basketball player na ipinasa po ang bola ng presidente sa Kongreso na sila na po ang magdesisyon kung isusulong po ang isang batas na magwawakas po sa tinatawag nating labor contracting sa Pilipinas or hindi. At kung hindi po makapagpasa ang Kongreso, parang ang dating ay kasalanan ng Kongreso. Alam natin na kapag idinaan po sa Kongreso, therefore, kailangan pong may House version yan at tatapatan dapat yan ng Senate version. Ayan. And therefore, iyan po ay kakain ng mahaba-habang oras. At anuman po ang mangyari po dyan, ay para bagang naalala ko ng iharap si Hesukristo kay Poncio Pilato. Ang Poncio Pilato po ay hindi nagdesisyon bagkus ay ibinigay sa taong bayan ang paghuhusga sa Panginoong Hesukristo. At pagkatapos po nun, siya po ay naghugas ng kamay literally at pinakikita niya ang anuman ang maging desisyon po ng taong bayan that time ay wala siyang kinalaman. Totoo naman na mahirap po ang maging presidente ng bansa, no? Because you really have to balance all the interest. Alam naman natin na kapag ang pinag-uusapan po ay benepisyo para po sa mga manggagawa, ang mga negosyanteng malalaki, ang mga negosyanteng in check, karamihan, tinatakot po palagi ang gobyerno at ang mga manggagawa na mas marapat pang magsara na lamang sila kaysa po ibigay ang benepisyo po sa mga manggagawa. Ewan ko kung ganyan na po ang nakarating sa Pangulo kaya hindi na rin po siya makapagdesisyon. Pero sabi po ng mga manggagawa ay meron pa hanggang bukas, hanggang sa matapos po ang Labor Day para po desisyonan ng Pangulo ang pangako at gampanan at tuparin ng Pangulo ang kanyang pangakong pagwawakas sa endo or contractualization ng trabaho sa Pilipinas. Alright, sige. Samantala, mga kaibigan, pang ilang araw na ba ngayon? At 30 na ngayon, ano? Noong Abril 26, talagang sinimulan po ang closure ng Boracay. So 26, 27, 28, 29, 30. 4 days na po ngayon. 4 days na po ngayon ang pagkakasara po ng Boracay at ang utos nga po ng Pangulo, yan ay dapat isara ng 6 months para po sa environmental rehabilitation. Ngayon, ang latest po ay ang world-class urban planner na si Architect Felino Jun Palafox ay nagbabala para po sa lahat ng island resort sa Pilipinas na maghanda-handa na rin sa posibleng closure sa lahat pong island resort sa bansa. Ano kaya ang basihan ng kaibigan nating Architect Jun Palafox? Tawagan nga natin para malaman natin kung bakit nasabi niya ito na tila kailangan ding ipasara ang iba pang mga island resort sa Pilipinas.
Tawagan natin direktamente sa kanyang cellphone si Architect John Palafox. Ayan. Nabisi yung kanyang linya. Kanina kasi habang kausap natin before we go on board, si Architect John Palafox ay papababa pa lamang, papalanding pa lamang yung aeroplano. Naririnig ko po yung stewardess na nag-a-advise as usual yung SOP na ina-advise na yan, lahat. Yan. Kung nakasakay na po kayo sa aeroplano, di ba, before takeoff, may demonstration ng paggamit ng lahat ng gamit sa aeroplano. Ayan. Yan naririnig ko kanina habang papalapag yung aeroplano ni sinakyan po ni Architect John Palafox. One more time, subukan natin kasi sabi niya maya-maya ng kaunti, partner. Tawagan natin Architect John Palafox ulit. Ayan, nakalusot yung ating linya. Subukan natin. Ayan. Baka nasa queue pa ito at naghihintay ng kanyang luggage sa terminal. Okay, samantala! Nice ko munang batiin yung aking mga batchmates pa rin at mga kaibigan at mga kapatid na alumnus and alumni ng Naga National High School sapagkat kasabay po ng Labor Day bukas, May 1, gaganapin po ang 50th Golden Jubilee ng aming eskwelahan, yung aming high school. Eskwelahan sa high school, ano? Yan po ito sa Naga TVLBay. So, binabati ko po ang lahat ng happy Golden Jubilee celebration ang mga graduates ng Naga National High School. Ayan, busy yung aking mga batchmates, mga classmates, naghahanda ng kanilang dekorasyon sa sasakyang gagamitin po sa parada bukas. Kulay yellow ang theme ng selebrasyon. Siyempre, golden di kulay yellow talaga, no? Nandun daw sila sa compound ng bahay ni classmate Ian Almonte sa poblasyon sa Tiwelbay, no? May nakita ko sa picture na sinan sa messenger ng mga balloons at siguro ilalagay yon sa truck. Sa truck na sasakyan ng aking mga classmate bukas. Opo. So sige, sana'y maging masayang pagkikita-kitang muli, ano? Reunion po ito. Pagkikita-kitang muli after so many years. I graduated in 1988 sa high school. So, ilang taon na ba ngayon? 2018? Ilan na? 30 years na. 30 years na ba? Mahaba-haba na, no? Kwentahin nga natin. Today is 2018. 2018 minus 1988. No? Saglit minus 1988. But 30 years ago? Oo, 30 years ago talaga. Oh. Ay, nako. So, sige, matagal-tagal na nga. And, inaantay sana tayo doon sa celebration. But, I really find it hard to be there and leave our operations dito po sa Leader News Philippines sapagkat, yun nga walang basta-basta maiiwan dito, no? Okay, sa araw din pong ito, basta ako, mga batchmates, mga classmates, I may not be there but my spirit is with you, no? Just enjoy our reunion. Balitaan niyo po ako kung kumusta naman sila. Ikumusta niyo na lamang po ako sa ating mga classmates, sa ating mga batchmates. Kumusta na lamang po kayo. I-share niyo na lang po ang mga video ng kasayahan po ninyo sa ating group chat. And alam niyo naman, nandito lang ako para sa inyo.
Samantala mga kaibigan, 7:01 in the evening, inilabas na rin po ng PIDEA, sa basbas po ng Palasyo Malacanang yung tinatawag po nilang Barangay Narco List. Nagkaalaman na 90 kapitan at 117 mga barangay kagawad ang dawit sa droga. Ayon po sa PIDEA, nirevalidate ng 4 na ahensya po ng gobyerno ang naturang listahan. Of course, ng PIDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, ng Philippine National Police, ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines, ISAF, at ng NICA, National Intelligence and Coordinating Authority, NICA, ayan, agency. Ang naturang listahan po ng mga pinagdududahang sangkot sa droga. At talagang napatunayan na ang 90 kapitan at 117 mga kagawad ay sangkot talaga sa drugs. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Itong mga tarantadong barangay officials na mga nakapwesto pa, walang hiya talaga. Napakawalang hiya sapagkat ibinoto sila para paglingkuran ang taong bayan, proteksyonan sa mga krimen. Pero itong mga gagong ito, ginamit ang kanilang kapangyarihan para palaganapin ang drugs, ang droga sa kanilang mga lugar. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ngayon, anong mangyayari? Ayon po sa natuklasan ng PIDEA, karamihan pala nito ay nasa Kabikolan, sa Bicol Region. Diyos ko po. Ikinahihiya ko kayong mga hinayupa kayo. Mga kapitan sa Bicol Region. Ako po hindi nahihiyang magsabing Bicolano po ako, pero itong mga kapitan na nasama rito sa narcolist, mga hinayupa kayo, kakapal ng mga mukha ninyo, umasang aming mga kabarangay na paglilingkuran nyo sila, ng maayos, matinobong katapatan, sinisweldohan kayo, gagamitin nyo lang pala ang inyong pwesto sa inyong katarantaduhan. Pasalamat kayo, buhay pa kayo At kayo pala ay kakasuhan ng administratibo sa ombudsman. Kakasuhan kayo ng administratibo. Yung kasong kriminal ay hintayin ninyo sapagkat siguradong aabutan kayo, ha? Siguradong aabutan kayo. Nasaan na yun? Ngayon, may 20 ng kapitan ang kinasuhan na po ng DILG sa ombudsman. Ito po ay dahil sa kapalpakan naman na paganahin po ang Badak Barangay. Yung Badak po ay Barangay Anti-Drug Council, na yun nga po ay ayon sa batas ay isang konseho na dinisenyo nga po para maglunsad ng kampanya, awareness campaign o panghikayat o anuman na pamamaraan na ayon po sa programa ng Badak para sawatain at kontrahin ang droga sa kanilang mga lugar. Ayan. Pero 20 kapitan ang talagang napatunayang inutil. Kapitan, inutil. Kinasuhan na sa ombudsman. Hi, Mary May Arguelles. Magandang buhay po. Watching daw sa Lebanon, si Mary May Arguelles nasa Lebanon. Magandang gabi po sa mga OFW sa Lebanon at sa iba pang mga kababayan natin. Sige, ilang araw na lamang po kasi ay barangay at SK election na. Bukas po ay May 1 na. So, magsisimula po ang campaign period sa SK at barangay elections on May 4. Malapit na. Pero wala pa man ang kampanya. Ang aming message box ng Leader News Philippines ay umaapaw po sa sumbong na sangkaterba pang umaabuso sa tinatawag nating premature at early campaigning. Umaapaw. Napakaraming sumbong ng paglabag sa batas.
Napakaraming sumbong ng mga vote buying, kung ano-ano pang panglalamang sa kapwa kandidato gamit po ang pera siyempre. At meron pang mga sumbong na si Mayor, ang kanyang asawa, nangunguna pa ho para ikampanya sa lahat ng pamamaraan ang kanilang mga batang kapitan. Yan, sana malaman niya ni sana malaman niya ni DILG Secretary Anyo. Ayan. Nasa na yung ibang messages natin dito. Babasahin ko Kuidaw kayo Kuidaw kayo. Babasahin ko. Ito yung mga sumbong sa atin para magkaalaman tayo. Dahil ang taong bayan nga po ay willing na willing magsumbong, hindi alam kung saan dadalhin yung kanilang mga sumbong hindi alam kung paano ipaparating. Minarapat na dito na sa Leader News Philippines idaan yung kanilang mga sumbong. Saglit hinahanap ko yung mga messages natin. Yan. Okay. Nasaan na sila? Maya-maya po ng konti, babasahin natin kasi marami na yun Babasahin ko Yan po yung mga sumbong sa atin na dapat maimbestigahan. Dapat maimbestigahan. Isa-isay natin mula dito sa dami. Napakarami. Saglit Dito tayo sa sumbong ni... Ito si Eman Paran, willing na willing siyang... okay, ready na siya. Balikan natin yan mamaya. Ready na si Architect Jun Palafox, partner. Yan, sige, tawagan natin. One more time, si Architect Jun Palafox. Tawagan na natin. Architect Jun Palafox, the world-class urban planner. Mga kaibigan, nasa linya na po natin si Architect Jun Palafox, ang kaibigan po nating ekspertong urban planner. Architect Jun, Errol Dacami po ito sa Leader News Philippines. Magandang gabi po, sir. Magandang gabi po. Just a line, so go ahead. Alright, sir. Apo. Architect Jun, may statement ka ngayong araw na maghanda-handa rin po ang iba pang mga island resort sa Pilipinas sa posibleng pagsasara din sa kanila. Bakit niyo po nasabi ito, Architect Jun? Yeah. Anong statement yan? Ano daw yun? May lumabas na po sa isang digital page na hinihikayat mong mag-ayos-ayos na rin sapagkat marami ring paglabag. Ano ang tama, Architect Jun Palafox? I don't remember having said that. Pero sabi ko, ito sa barangay, it's a good example na. Siguro dapat magkaroon na rin environmental audit, engineering audit, bago maging Boracay lahat. It's always better, even sa hazards. Better to address the hazard bago maging disaster. Yung nangyari sa Boracay, 1991, may ginawa na kaming plano dyan. Yes. 2006, may ginawa kong plano, hindi na nasunod. Until the President declared it na And I think the message should be strongly put across na hindi lang dapat sa island. Siguro dapat sunod na Presidente yung mga road transport corridors. Yung mga parking sa sidewalk, yung mga vendors sa sidewalk, yung mga encroachment sa mga along the rivers, along the creeks. I think he's sending a message talaga na it even took the President to do that. So, otherwise, our 7,000 islands will no longer be sustainable. Kaya pinapropose namin is sustainable tourism development ng mga islands natin. Tapos mga cities natin, sustainable din. Tingnan mo pati Metro Manila, 1986, ang daming open spaces. Pinagbili na mga open spaces. So nawala na yung lungs of the city. Tapos mga planong we put forward bago pa tinulungan kong 39 other countries. Before I left in 77,
addressing this traffic, transportation, flooding, disasters, nasa plano na yan. 1976, we had one of the best metro plans in the world. Kaya nga ako inimbita sa Dubai kasi I was team leader of that World Bank funded project. Dahil sa walang political will to implement them. Oo. Kaya I don't remember saying na maghanda na itong island. I think sila naghahanda na. Like, At dapat lamang. Sila na mismo. Baka in-next Boracay sila. And I know, kasi ginagawa namin talaga yung January 3 pa, ginagawa namin yung master plan ng LGU Malay kasama Katiklan and Boracay. Oo. We won a contract for that. Tapos February 9, dineclare ni Presidente yung successful sasaranan niya. And then we're not officially connected dun sa rehabilitation. But they're consulting with us, the 3 cabinet secretaries. So we shared with them our proposals, design proposals, island resort planning proposals for Boracay and Malay. And then sinare namin sa kanila. Pero yung rehabilitation action plan ngayon, hindi kami kasama siya. But matatapos namin yung tourism master plan for LGU Malay, supposed to be September. I see. Although Opo. there's an invitation for us to participate also in this action plan, pero the invitation was not formally requested. So we're sharing information we have, and nung nakita ko yung images ni pictures na pinasenda ni Secretary Simato, DNR, magagalit ka talaga. Sirang-sira yung environment. Opo. So, what are you saying right now, Architect June, ay Boracay is just a tip of the iceberg ng problema ng Pilipinas? Even you go to Palawan now, even El Nido, even Puerto Galera. Kasi sinasabi namin pa, 1991, like Boracay, powdery white sand. It may have taken thousands or millions of years to create that sand. And once you put the concrete on the sand, magiging putik. It happened. Kasi 1991, in fact, proposal namin lang, kasi hindi pa masyado mataas ang land value, mas malawak yung setback from the sea, and then the vertical easement, na dapat lahat ng struktura sa may beach, parang silong ng mga ancestral homes natin. Kasi once you put a wall and a concrete, you block the sea breeze. Ibang direction sa gabi, ibang direction during the day. Kaya shifting sands for millions of years. Pag pinak mo na yan, magiging putik. Yeah. And you can see it all over the country. And sinasabi namin yan, 1991 pa, there was tourism master plan for the whole Philippines. Ang nagbayad sa amin, European Economic Community, European taxpayers, hindi Filipino taxpayers nagbayad sa amin. Then 2006, Northern Aklan, which includes Malay, Boracay, and Carabao Island, kailangan namin para yung access sa Boracay, pupunta sa Malay and Carabao Island. Interconnected sila na pwedeng nautical highway, by boats, maybe in the future, elevate, kung papayag sila, elevated cable cars, maybe even Trambia, yung mga pwede. Parang cable car, parang Trambia nung before the war, o Yes. parang San Francisco, up and down. Yes. So, then walang mga, kasi Boracay nangyari, all kinds of pollution nandun na. Water pollution, land and soil pollution, air pollution, noise pollution, visual pollution. Lahat ng billboards ng EDSA nandun na. Visual pollution. Kaya it really should be a sample na for all our islands na they are vulnerable to overdevelopment, all these kinds of pollution. Kaya sinabi ko rin kasi isang option na rin recommend namin was do it by phases. Parang when we renovate hotels, sinasa na yung hotel, floor by floor. Pero yung nakita ko yung pictures ng DNR, hindi na ako nag-object sa total cost for 6 months. Parang may breathing space for 6 months. And sinabi ko rin sa cabinet secretaries noon, DNR Tourism and the ALG, you should strike a good balance between people first
social equity. It includes future generations. Hindi lang yung people first Yeah. or social equity. Then number 2, planet Earth or the environment. Then number 3, we can talk about interfaith spirituality. Number 3, and economic goals and culture, history, and heritage. Yung culture include, nawala na yung mga indigenous people ng Boracay. Tama. Oh, so people first, planet Earth, then we can talk about profit, prosperity, then culture, history, and heritage, and spirituality. So that's what I told them. So everything we do should be pro Deo Patriae Terra, for God, country, and planet Earth. So these should be the overarching guidelines. Hindi lang yung profit, never mind the environment. Hindi rin pwede puro environment. Apo. Kasi ang dami rin nag-invest na. Yeah. So yung social equity, people first, hindi lang jobs today, but jobs of future generations. Apo. And we just borrow the environment from future generations. We don't own it. The problem, Architect Jun, ang malaking responsibilidad po ay nasa LGU eh. Hindi lang ho sila. Kasi sinabi ko rin yung tatlong cabinet secretaries. LGU, dahil sa kanila yung mga building permit. Yeah. Sino yung mga environmental permit? Sino yung wastewater discharge permission? Comes sa DNR. DNR, yes. Sino nagsusupervise ng mga hotels? Pati kung malinis yung kitchen nila o yung toilet nila. Department of Tourism or Public Health. Sinong dapat nag-maintain ng road right-of-way? Public Works. Practically, everyone is involved. Private sector naman, to maximize the profit motivation is the strongest motivation. It's like a good balance. Kaya I respected the decision of the President when I saw the uglification of Boracay. Oo. Yun nga, Architect Jun, ano? Almost everybody's involved, pero nawala po yung parang check and balance eh. In fact, when we were calculating then tourist arrivals and all, like 2006, pinupose na namin yung 6 sewage treatment plant and sewer interceptor around the island for the beach. When it was only 500. Hello? Teka. Putol yung linya natin kay Architect Jun Palafox. Tawagan natin ulit. Sorry, you didn't. Hello, Architect. Architect. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Na wala na yung linya natin ay kay Architect Jun Palafox. Saglit lamang, mga kaibigan, na anong oras natin? 19 minutes after 7. Ang bilis naman ng ating oras. Balikan ko nga po kayo. Let's pause for a break. We'll be back after some important reminders. Saglit lamang, saglit. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero.
From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Camaong Acero. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Camaong Acero. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Camaong Acero. Thank you. Welcome back. Ulitin natin yung ating cellphone number po ay 0995-148-3605 sa mga nais pong makipagtalastasan po sa atin. May message o di kaya ay you simply write your comment beneath our live video sa ating FB page, Leader News Philippines, na nakasimulcast din po sa ating YouTube channel, Leader News Philippines. Gandang gabi po sa mga OFW, no? Isang magandang balita po para sa mga naghihintay ng update at development sa Kuwait. Kaninang umaga po ay nilinaw ng Palasyo Malacanang na hindi permanente, most likely ay hindi permanente, ang deployment ban ng mga OFW sa naturang bansa. Ang X-factor po dyan na sinasabi po ni Presidential Spokesman Harry Roque ay kung magkakaroon na po ng kasunduan na magtitiyak po ng kaligtasan at proteksyon sa ating mga kababayang OFW na nais maghanap buhay po at magpatuloy ng kanilang mga trabaho dyan sa naturang bansa. The other day, may statement po ang presidente na pauwi na lang ang lahat pong mga OFW sa naturang bayan, naturang bansa. At yan po'y umani ng dalawang reaksyon. Yung reaksyon na okay, uwi na kami dahil kami po'y concerned sa aming mga buhay. Meron naman pong reaksyon na teka muna, dito na lang kami kasi wala naman kaming trabaho pagdating sa Pilipinas. Kami po sa Leader News Philippines, pagka may ganyang sitwasyon na kailangan niyo pong mamili, ano ho? Sa pagitan po ng inyong trabaho at ng inyong pong kaligtasan, sana po'y isaalang-alang po ninyo ang inyong kaligtasan at ang inyong buhay. Huwag puros pera. Oh? Ang pera po ay maaring mahanap sa ibang lugar. Yan. Pero ang buhay po ninyo na dapat ay unang-unang kayo po ang magpapahalaga. Dahil may mga nagmamahal siyempre po sa inyo, ang inyong pong pamilya, asawa, mga anak, kamag-anak. Sana po ay isaalang-alang po ninyo kaagad. Dahil ang pangunahing reason at dahilan kung bakit nandyan po kayo nagsasakripisyo ay para sa inyo pong mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Eh kung mapiligrihon na po kayo at matulad po kayo sa mga minalas, wala na. Puros kamalasan ang aabutin. Ang kagandahan lamang po ay hopeful. Hopeful ang palasyo na magkakaroon pa rin po ng kasunduan at makapaglalagda po ang dalawang pangulo po ng bansa, ang Pilipinas at ang Kuwait, na magtitiyak sa security, protection ng mga kababayan nating OFW na nais pong maghanap buhay at patuloy pong makapagtrabaho dyan sa pinag-uusapan nating bansa. 7:25 in the evening. Hi! Doon po sa mga nasa saan? Partner, i-feed mo na nga sa akin yung mga dapat nating batiin. Yung mga nais kong basahin
Oh. Nasaan na yun? Si Jensen Abenes. Jensen Abenes. Sa Nagilian, La Union po, pakibantayan po ang talamak na bilihan ng boto. Diyos ko po. Nagilian, La Union. Nakadaan ako minsan dyan eh. Where else? Saan po kami pwedeng magsumbong kung may makita kaming nagbebenta at bumibili ng boto? Siyempre sa COMELEC at sa PNP. Ayan. Nga lang, alam niyo po ang bentahan at bilihan po ng boto, yung vote buying, normal na tinatago po ng bumibili at nagbebenta. Yan po yung ginagawa pasikreto siyempre. Batag, Iloilo, ang Mayor Pedro Alarcon namin. Tatakbo ang anak niyang si Coqui Alarcon at matalo-talo. At di matalo-talo, pera-pera, labanan. Ayan, ha? Batag, Iloilo. Anak daw ni Mayor Pedro Alarcon na si Coqui Alarcon. Hindi matalo-talo dahil pera-pera. Dala-dalawa, ha? Iloilo, matalo-talo, pera-pera. Diyos ko po. Good evening. Dito po sa barangay... walang sinabi kung saan barangay ito. Si Muhammad Idres Zunyo Sakul. Hindi sinabi kung nasang barangay siya. Okay. Who else? Eto. No to vote buying, sabi ni Sonny Doroteo Villegas Jr. Okay yan. Joey Obligado. Sa amin po, laganap ang vote buying. Hindi pa man nag-uumpisa ang kampanya. Mga sir, may laganap na agad ang bribe. San Juan Ramos Tarlac. Ayan, Barangay San Juan Ramos Tarlac. Gandang gabi po sa COMELEC officer po dyan sa Ramos Tarlac. At sa PNP sa Chief of Police dyan. Nare-retrieve ko yung mga message eh. Sa Pasay City, pakibantayan po ninyo. Ayan. Si Arnold Ancheta po ang nag-message. Sino pa? Sa San Pascual, Masbate. Anong sabi rito? Yung sinusumbong pala ito. May sinusumbong sa atin dito. 2016. Teka. Okay. May sinusumbong sa atin na patungkol sa sabungan na ang kanilang municipal engineer ay laging nandoon. Pustador. Teka, ang kanyang sinusumbong, di ba, Sir Errol, ipinagbabawal ng Pangulong Duterte sa mga government officials ang pumasok sa mga pasugalan. Yan. Municipal Engineer Ramon Rio Rizo Jr. at Provincial Board Member Manuel Hermosa, mga promoter ng derby na ipinagbabawal na ngayon sa mga kawani ng gobyerno ang pagpasok sa pasugalan. Mga nabanggit na upuan at collapsible tent ay pag-aari pa ng LGU. Diyos ko po. Okay, so sige. Bukas po ang ating message box para po sa inyo mga sumbong at mga messages. Don't hesitate to inform us. At yan po yung makakarating sa mga kinaukulan. Partner, yung mga messages, nandito na. Saglit ha. Nandito na. Mabasa na nga natin at medyo patapos na naman ang ating oras. Ang bilis ng ating oras. Where are those?
Si Koy, Hipolito Laura. Hi Koy, kumusta ka? Kaibigan natin, Christy Alvarez Paala. Hi, Ma'am Christy Alvarez Paala. Hello. Linor Lanhipsi. Espinal ito eh. Magandang gabi, sir. Watching here from Bohol. Gandang gabi po sa kapatid yata ito ni Elger Espinal. Kumusta ka na, Elger? Ha? Iniwanan mo kami rito. Okay. Sige. Ang bilis ng aming oras. Kami po ay nakabantay sa lahat ng mangyayari po sa barangay election, ano? At naantay lang natin yung ating accreditation sa COMELEC because we had our accreditation registration. Naantay lang natin ipadala ng COMELEC sa ating opisina naman yung mga IDs natin so we can freely cover all the happenings related to barangay at SK elections. Malapit na yan. By the way, hinihikayat pala namin yung mga nais pong mag-volunteer para po sa Leader Knows Philippines coverage, you know? Tell us, mag-PM lamang po kayo sapagkat kami po ay nanghihikayat ng libo-libong mga volunteers natin para mag-cover po sa mga mangyayari, maging mata, bibig at tenga po dyan sa mga barangay. 42,000 eh. We have 42,000 barangays nationwide, so maganda sana. May tig-iisa tayong bantay dyan. Bantay man lamang, 42,000, kahit isa, no? Kahit isa na mag-uulat sa atin. I-PM nyo lamang po kami sa Leader Knows Philippines FB page. Kung nais pong maging bahagi po ng ating BSKE 2018 elections. Yan. Nang ma-actionan po natin at mapasama po kayo sa ating coverage team, bantay eleksyon. Ayan. Sige. Ang ating cellphone number 0995-148-3605 sa mga nais pong tumawag o mag-text. May mga tanong pa. Yung UPCAT result na hinihintay po ninyo ay lumabas na rin. Saan ba yung link na yon? Basahin ko na lang yung link para puntahan nyo na lamang po at ang mga pumasang aplikante po sa University of the Philippines College Assessment Test ay 250 lamang. Kung hindi ako nagkakamali 250 applicants para makapasok po sa University of the Philippines. Ito po yung link, ano? Ang link po ay https://upcat lowercase lahat .up.edu.ph/results/ yan po yung link. Yan. Ulitin ko yung link ng result, ano? Lowercase https://upcat.up.edu.ph/results/ yun po yung ano. Yun po yung link ng resulta ng UPCAT College Admission Test 2018. 250 students lamang po ang pumasok. May mga babatiin pa ba tayo, partner? Gumagabi na. Bilis ng oras natin. Wala na. No more. No more. Sige. Sa mga kababayan po nating nagbabakasakali at nagsasakripisyo sa ibang bansa, tinatawag pong mga modern heroes, mga OFW, pakaingat po kayo lagi, ano? Huwag kayong magpapadala sa mga pang bubuyo, no? Mga tentasyon. Mga panunuhol na magkapera kayo. Be there na magtrabaho po ng matino para hindi kayo mapamali at mapiligruhan, ano? At kung ano man po ang policy ng gobyerno, sundin po natin sapagkat kung kayo po ay nandyan at ang gobyerno po natin ay
mawawalan po ng daan para kayo po ay alalayan. Sakaling nagkakaproblema po ay napakahirap. Ano? Napakahirap. Ulitin ko na lamang yung mga nanonood sa atin. Meremy Arguelles, dyan po sa Lebanon. Koy Hipolito Laura, Christy Alvarez Paala, Leonor Lanipse, ayan, and all other friends na nakasilip lamang, pangiti-ngiti, Thank you guys, thank you. At salamat po kay Architect Jun Palafox. Naputol na yung ating linya, hindi na natin makontak pang muli. Partner Jojo Sikat, ang ating Leader ng Philippines Patrol reporter. Thank you. At sa ating co-pilot, Engineer Oliver Lico. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Magandang gabi and God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.